Yan. Magkano man kita? Oo, masyado na. Ba't yung susugo at? Ano yung susunod? Sakto lang, yung sugo at. Ano yung susunod? Supermarket. Ano? Snacks? There. Feeling ko lugod, vlogger ako. Ilan ito man gabi? Sorry ka mo. Dili kita. Papapili tayo ikaw. Snack o town serve? Thumbs na. Tama. Ito nga nga magmumulay ka dito at mga candy tapos sa snack ko. Sige kita. Titi. Pare, matutor na ako sa department store. Ganun talaga. Pinauran ka ulit. Para, Wala gusto ko niya. Storage. Storage. Ano yan ang ano? System? System? Kain. Hello.
Copyright kita yan ah. Ha? Ha? Naka-copyright. Nawong. Okay. Sabi ako na vlog, ako na kapit. Ikaw para bawal nga lakat ka. Ayaw! Dili ka? Ayaw lang. Nadira ako. Nakarawod. Tawin ka nga natin mo. Karawod. Okay, hi guys. Wow. Karawod. Good morning. Ano ko kuan? Sikat na vlog ah. Wala, magsuwag ka. Feel mo. Hindi na suwag ka ngayon. Wow. Natuod ka. Lagat natuod ka. Nakata sa third floor. Yes. We're going to the third floor. Movie world. Diba? Tapos bawal ka ulit sa makulangan. Majero man. Ganon. Diba? Oh. Para. Ano, dito. Aray. Nilagyan may... Ang patay ka. Yeah, that's the dad. That's the dad. Asalat na ano? Pinay. Ang ko. Katay. Pwede ko lang kay kata. Familiar. Ha? Familiar. Ay. Familiar. Ay. Familiar. Diba? Hindi kasi tayo. Kaya nakakadi. Pagkaon na tayo. Chinese. Tapos
On. Kaya ano? Nadiri ka agad. Hi. House. Kapte daw. Grabe tayo kapot. Didi. Buti kain ka. Oh. Maanggap ako ng skin. Jadi kita. Sikat to na kataropan. Ha. Man, Anong meron? dito. Nagigig. Di na yatilot. Yatilot is Shane. Nakanta dito. Kata itu transfer. Makanya na kita. Makanya na kita. Kapalitan na kita. Kaya udah sa mama kondere. Ah, papel. How? Kuha ko. Kalitin mo ko ang payong. Ay. Ako na. Tadabog. Ano ba't papalitan? Ano ba't papalitan? Kailangan nito. Dito na. Ikaw na. Baliktad. Saga. Hindi na ito siya. Ano ito siya? Ako na. Ako na. Sige, gusto mo. Sige. Ano pa tayo? Hindi na kita siya. Hindi pa sugat. Sugat na. Iwan. Ay na. Gidi. Gidi. Oh. You are seeing RCC boarding session. Bye. RCC boarding session, please.
ka wara mag-drive. Makakabungko ka. Hindi ka na. Dire oras. Hindi. Straight la. Liko. Ang kanin ko. Sulod. Hop. Aray ko. Hindi. Oh. Dai. Kalma. Huh? Nakita ko matandang ito. Oh, sige lahat. Sunod na. Kayon, dama ka to tira third floor. Ka mag-iisip ka ta. Ano? Dire ada. How? Dire man. Kay kuna. Oh, yan. So that's it for today's video. Ayan. So, uwi na kami. Bye-bye.